guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 8 na tayo. Dito lang yan sa Addicted Heroine. Kung maalala nga natin ng previous episode, mas nakilala pa natin ang tunay na katauhan ng isang taong desperada pagdating sa pagmamahalan. Yung tipong binigay na nga ni Filey ng lahat pero hindi pa rin siya ang minamahal. Paano ba naman kasi? 'Di ba? Sa mga uri at ugali niya ng mapagpanggap, yan nga ho ang isa sa mga dahilan kung bakit nga ba siya biglang nawala sa senaryo, 'di ba, nung previous episode. Ngunit mas nakita nga rin natin yung black bag na naman na nilagay niya sa ulo. Naalala ko na naman yung black bag na yan, mga ka-NS, ano? Yung black bag na wala namang malay pero lagi nilang isinusuot sa ulo talaga ni Papi, ano? At sa mga nakita nga rin natin, mas minsan talaga napapatunayan na katulad nun, no, Krasong, tama ba? Loy Krasong Festival ata dun, no? Kung hindi ako nagkakamali dun sa previous episode. Pero mas pinapakita lalo yung pagiging materialistic ng isang ina talaga. Yung I'm pertaining to Papi's mother, 'di ba? Na talagang pinaparamdam niya yung pagiging materialistic mother, 'di ba? Na hindi naman talaga dapat, 'di ba? Alam niyo 'yun, minsan maiinis ka na lang talaga to the certain extent na bakit naman kasi kailangan pa magtunog na materialistic, hindi naman niya kailangan ng material na bagay bilang isang anak, 'di ba? At syempre ang gusto lang naman talaga syempre ni Papi alam niyo na, 'di ba? Ang gusto lang naman ni Papi is alam mo yon, ang gusto lang naman ni Papi is maging maayos or maitrato siya ng tama bilang anak ni naman, diba? So, by the way, highway mga ka-NS, today is the 8th episode, 8 out of 10, kung hindi ako nagkakamali. Parang 8 out of 10 ang mga mangyayari ngayon eh. So, ayan, ewan ko lang if this is the last 2 episodes kasi batay doon sa mga nakikita ko sources, it's 10 episode at the least, diba, that we can do. So by the way, highway, let's start the episode in 3, 2, and 1. Let's play.ความรักผลักให้เธอเข้ามาแล้วเธอก็จากโชคชะตาแกล้งพาให้เจอแล้วผลักให้ห่างจบที่เราเสียใจเหมือนเดิมก็คงไม่ต่างรักอย่างเดียวไม่พอต้องเข้าใจเธอมันดอกไม่ไฟไม่งามไม่นานก็ดับเป็นแค่คนที่ผ่านเข้ามาไม่นานก็กลับมีแค่ในนิทราชั่วคราวทุกคืนที่หลับควรต้องพอได้แล้วรักที่ไม่ควรSecond round of physical education. Correct me. Second round of wait lang. Repeat. Second round of physical education test and interview. Oh, baka no meron dyan. Hindi. Tingal yan, Brad. Hindi ganyan. Hindi ganyan.
คุณกาญจนะโอชาคุณKancana Ocha. Oo. Parang bumabalik tayo dun sa face nung part na yan. 93 Teka. Yeah, episode 8 naman. จะไปจับมือ BNK ก็ไปก่อนเลย เดี๋ยวผมเก็บให้หมดเอง ไม่บอกพ่อด้วยครับผม Ay, dream come true. Dream come true yan brad, ano? ร้อยเป็นไง ไลฟ์สไตล์กู นี่มึงโดนใช้ให้ซ่อมแบบนี้ตลอดเลยเหรอ แค่นี้ยังน้อยไปนะเว้ย ให้กูไปโดดหอตอน5 ขวบ ให้กูคานลอดลวดหนามตอน7 ขวบ ให้กูฝึกมวยนะตอน10 ขวบ Ano daw? Wait lang. When he was แค่นี้ยังน้อยไป 5. นะเว้ย ให้กูไปโดดหอตอน5 ขวบ ให้กูคานลอดลวดหนามตอน7 ขวบ ให้กูฝึกมวยนะตอน10 ขวบ แล้วก็ให้กูสู้กับทหาร10 คนแล้วต้องชนะด้วยนะถึงจะจบคอร์สได้อะเห็นกูเป็นยิปมันหรือไงวะ Paano yung obstacle course ให้กู it? ไปเดินป่าด้วย ดีไม่จับให้กูกินลูกแก Oo naman. มึงดีแล้วเนี่ย เฮ้ยป๊อป มึงจะกินน่ะมึงต้องขัดฉากก่อนดิ มึงกินข้าวกับนายพลเลยนะเว้ยขัดฉากก่อนทำด้วยขึ้นมา แกคิดว่าการเป็นทหารนี่เป็นเรื่องตลกนักเหรอ เราไม่คุยเรื่องนี้ตอนกินข้าวกับครอบครัวดีกว่าไหมคะคุณนะคะ อย่าเอาผมไปนับด้วย เฮ้ยแต่ที่ตลกกว่านั้นนะเว้ยคือถ้าจะเลื่อนยศเป็นนายพลได้เนี่ยมึงต้องส่งเมียไปตายก่อนเฮ้ยแปลกอะ ฮีโร่ฉันสั่งแกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้พูดเลอะเทอะแบบนี้ Alam mo, laging trouble of the family itong si Hero eh. Dahil dun sa, syempre, alam nyo, given kasi yung scenario eh, di ba? Kung bakit nga ba siya yung troublemaker eh. Di ba? Dito sa mga nakikita nating scenario na ito. Halata naman na natin, guys. Huwag na tayong magpakatanga. Di ba? Dahil nga kasi syempre, hinayaan lang ng asawa o hinayaan lang ng tatay ni Hero na mamatay yung nanay ni Hero. 'Di ba? Na asawa ng asawa ng tatay ni Hero. Ano daw? Ito yung NS team sa akin. Basta ganun na lang, oo. Oo, hinayaan na lang kasi na mamatay. Hindi ba? Yun yung, hinayaan kasi na mamatay na nakahanap ka agad ng kapalit. Ika nga, di ba? So yung nanay kasi ni Papi, let's say that it's reserved like a tire or spare tire lang siya. 'Di ba? Sa mga nangyaring ito. Syempre dahil nga namatay. 'Di ba? So tuloy tayo. ผมไม่ได้สูญเสียแค่คนเดียวไอ้นี่1นี่2แล้วเนี่ยส่งพ่อเขาไปตายฟรีๆเนี่ยนะ แล้วพ่อสูญเสียอะไรหรอได้เลื่อนยศเป็นนายพลนี่ก็มีผัวรวยไม่เสียเลยนี่แต่ได้ตลกว่ะ ตอนคุณนายยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราไม่มีอะไรเกินเลยกันจริงๆนะคะแล้วก็คุณนายมีบุญคุณกับน้าก็เคารพคุณนายมาก คุณไม่ต้องพูดหรอก Kailangan niya sabihin yun. มันก็ไม่เคยเชื่อ ใช่ไม่ต้องพูดหรอกแล้วก็ไม่ต้องพยายามพูดให้ผมเป็นทหารด้วยเพราะผมไม่ได้อยากอยู่ในองค์กรที่ทำให้แม่ตาย So, maintindihan mo talaga bakit malaki ang galit ng anak. ที่ไม่มีหลานสักคนเป็นทหาร Diba? Bakit ganun siya ก็ซิลก็หนีไปเรียน kalakas ng apog? Ano? ก็เหลือแต่แกที่เป็นลูกฉัน ก็ไปรับนักเรียนในร้อยที่แบบกำพร้าอะไรเงี้ย
มาเป็นลูกบุญธรรมไงไม่เห็นยากเลยป๊อปปี้มาเป็นทหารสิความสามารถของเธอกับฐานะที่เป็นลูกอีกคนหนึ่งของฉันรับรองอนาคตเธอไปไกลแน่นี่อย่าไปยุ่งกับเขาอยากเป็นนักธุรกิจเหมือนผมแล้วมันมั่นคงพอที่จะดูแลพ่อกับย่าได้หรือเปล่าเธออยู่ในฐานะที่กล้าเสี่ยงไหมล่ะฮะป๊อปปี้ขอโทษนะครับนั่นเป็นชื่อในครอบครัวผมมีแค่พ่อกับย่าเท่านั้นที่เรียกได้ เขาจะบอกว่าเขามีพ่อแค่คนเดียวแล้วถ้าพ่อกับเมียใหม่อยากมีลูกเนี่ยไปผลิตใหม่เนาะหรือว่าไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วปะโอ้ยno may point siyaผมขอเถอะครับอย่าใช้ความแรงกันเลยครับอย่ามันมีปัญหาเลยไปกินที่อื่นดีกว่าที่แดกไม่อร่อยป๊อปsince hindi naman nila kinain since hindi naman nila kinain pwede bang akin na lang yung pagkain let's go back to the situation. อะไรนั่งไหนกูนั่งนี่แหละใกล้พัดลมดิมึงนั่งไหนกันเดี๋ยวกูนั่งข้างหลังมึงแล้วกันเอ้าแล้วทำไมไม่นั่งข้างๆกันอ่ะก็ถ้ากูนั่งข้างๆมึงกูก็จะไม่เห็นแต่ว่าถ้ากูนั่งข้างหลังมึงก็จะอยู่ในสายตากูตลอดไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมึงอยากทำอะไรจังไรอีกมึงมานั่งข้างกูเปลี่ยนเป็นนั่งในใจเธอได้ไหมAyan เสียงเนี่ยครับ Ano daw? เสียงเนี่ยครับPanay ganun kasi ang ginagawa eh. Bawal to. Pauli pa kita sa R eh. ไม่ใช่เฮ้ยคิตตี้นึกว่าโม6จะไม่เจอกันนะเนี่ยไม่ได้ไปเรียนเตรียมทหารเหรอละดูโอ้มึงไปไหนเนี่ยฮะ Nasaan si Oli? ไอโอลี่เหรอไอโอลี่มันไม่ใช่ดูโอเราปิดเทอมไม่เจอโอลี่เลยก็มันไปติวที่ตึกวรรณสอนไงรู้ละเอียดนะเป็นอะไรกันเนี่ยจะบอกให้นะทั้งปิดเทอมมันมาป่วนเราในโซเชียลแถมยังมาขอหัวใจเราอีกขอหัวใจเหรอ asking for แถมยังมาขอหัวใจเราอีกขอหัวใจไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงnagpapalike kasi เวลามันไลฟ์เข้าใจปะไม่ใช่แบบนั้นOo nga naman di ba pag mga live stream kasi ganun yunน้องคิตตี้di ba ganun kasi yan eh dut yan eh คนอย่างไอ้ไทเกอร์เยาวมนอินบุญจะไม่ทำตัวอ่อนดอยให้เสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูลเราจัดการมันไปละเอ้าทรายนี่ไทเกอร์รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโอลี่อ่ะก็บอกเรามาไม่รู้ไม่รู้ รู้ได้ไงอ่ะอุ๊บano daw โอลี่มีแฟนเป็นดาราเหรอรู้ได้ไงอ่ะay
Hay! ดาราเลยนั่นน่ะหยอดกัน Only โซ on เชียล Pan ชวนจิ้นมาก จริงเหรอ ไม่รู้เลย ไม่รู้ Naku! Naku! Wala! ที่ปันเขาก็มีคู่จิ้นอยู่แล้วไม่ใช่หรอ คู่จิ้นก็คืองานปะ อ๋อ โอลลี่ของเราก็คือของส่วนตัว ขอบใจมากนะไทเกอร์แจ้อะไรเยอะเลย เดี๋ยวเรารีบไปบอกสาวๆห้องอื่นก่อน ไปแล้วนะ บาย ได้อะไรอ่ะ ได้อะไร พวกนาย เรานี่แหละ เป็นคนปลอมแอคไอโอลี่ไปจีบพี่ปัน เป็นไง เรามันลายไหม Iniwan ka na. Kasi, naku! Talaga tong batang ito talaga. Masyado naman ka. Naku! Grabe lang, no? Grabe lang. Kasi, ano lang to kasi yung sa let's go first with the troublemaking scene na napapa-trouble na eh, 'di ba? Nagpapa-trouble talaga si Hero eh. Sa totoo lang ha, even in the previous episodes, I guess that was episode number 2 or 3, malakas talagang apog niya sa tatay niya eh. Malakas yung yabang niya, 'di ba? To the certain extent na alam mo yun na talagang gusto niya talaga makipag-away ng maayos, gusto niyang awayin yung tatay niya. Yung parang konti na lang magtanggal na lang siya ng apelyido, o magpalit na lang siya ng apelyido, balik dun sa nanay niya, parang ganun. May mga ganun siyang instances eh, na kung hindi ganun yung nakikita ko, mukhang ganun papunta eh. Kasi alam nyo guys, yun yung mahirap daw, sabi nila, kapag ikaw daw ay anak ng general. Pero hindi ako naniniwala dun kasi kada may anak na general, hindi naman may mga well, it depends upon the case. May mga anak kasi ng general na hindi naman ganun kahigpit ang tatay sa anak. At may mga tatay din naman na mahigpit sa anak. May mga tatay na general na mahigpit sa anak. This is for general. 'Di ba? Na hindi naman kailangan magmukmuk ang isang anak ng general dahil sa depende ha. May mga naghihigpit na magulang, may hindi naghihigpit na magulang. Minsan nanay yung mahigpit kaysa yung asawa. Baka kaysa doon sa tatay. Kasi nga yung tatay under. May mga ganong instances. Well, in fact, may mga story ako na naririnig na ganyan na I don't know if that's Till I Met You, yung story na yon. Till I Met You ba yon ng Jadine? 'Di ba? Yung isang character doon, anak siya ng general. 'Di ba? Doon sa kwentong yon, pero itinago niya yung kanyang identity for so long because his father was a homophobic. Well, it's very different dito sa storyang ito. Hindi natin alam on what point, pero nakikita natin yung sa galit kasi ni Hero sa tatay niya is because of Hero's mother na pinabayaan lang sa ere. Obvious naman, nakita na natin yon. So kung hindi natin lulubayan yung parteng yun sa ere, baka mamaya tayo pare-pareho yung maging tanga dito. Pero hindi. Alam niyo yun kasi ang mahirap eh. Hindi porket anak ka ng general ay ikay susunod-sunod na sa, alam mo yun, minsan hindi porket ikaw ay general na may anak ay pwede mo nang gawing robot yan under your care. No. Alam niyo kung bakit? Mawawalan sila ng sarili nilang kalayaan eh. Pagka ganun. 'Di ba? Okay lang na maghigpit pero yung konting higpit lang. Hindi yung 100%. On my end, that's my own opinion. If my own opinion doesn't
doesn't meet your opinion or your requirement, it's okay. It's okay for me. Kasi ganyan talaga eh. May mga general na ang kanilang anak ay sunsunuran. Pero may mga anak na syempre for their own sake, discipline lang kasi sa bata. 'Di ba? Yun ang end game nun lagi. It's very ending when we're talking about the discipline of a child. Rebelde yung anak eh. Rebelde tong si hero sa story eh. So, nagre-rebelde laban sa tatay. 'Di ba? Dahil lang sa nanay na hindi naman inalagaan ni tatay. 'Di ba? Dire-diretsuhin na natin at agad-agad sa part number 2 ng istorya. In 3, 2, and 1, let's play.เสื้อใหม่น่ารักนะเนี่ย เอาเปรมเอาเฮ้ยสวัสดีเอาเพิร์นเอาแพะไอ้ยวัดดี Hello, sino ka tanga? อ่ะทุกคนสำหรับนักเรียนที่กำลังจะขึ้นม .6 นะ อย่ามัวแต่เล่นกันไม่ได้แล้วนะครูจะบอกให้เราต้องวางแผนกันแล้วว่าจะเลือกเรียนคณะอะไรเข้าใจไหมแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลือกแต่ที่ตัวเองชอบเท่านั้นนะทุกคนต้องเลือกเพื่อพ่อแม่และเพื่อโรงเรียนด้วยเพื่อเงียบฟังปีนี้นะคะคุณครูของงดกิจกรรมของม .6 ทุกอย่างเลยนะแต่กิจกรรมของม .6 บางทีกูว่าความหล่อมันก็เป็นบาปติดตัวของคนเรานะเว้ยมึงรู้จักไอ้ดาราสาวที่ชื่อปันปะที่คุณครูเน้นตลอดเลยก็คือความสะอาดนะกิจกรรมความสะอาดเราต้องสะอาดถึงแม้ว่าเรียน Yung Coelho talaga eh. ฉันคิดบัญชีกู เราต้องมาอันดับ บัญชีอะไรวะออมทรัพย์หรือกระแสรายวัน ขำทำมาเป็นตลกอยากมายุ่งกับกูดีนะกูจะให้มึงมีแฟนให้ว้าวเลย อย่าลืมไม่ได้นะลืมไม่ได้ต่อไปสิ่งอะไรอีก Baka pa may awang ka pa man din. ที่ปลอมแอคกูไปจีบพี่เขาอะ ฮะนี่มึงยังไม่รู้เหรอหายแล้ว Huli ka na, B. Hoy, Kitty Tiger! เธอสองคนทำเสร็จยังอ่ะจริงป่ะเดี๋ยวไปลอกนะโอเคเป็นอะไรของมึงเนี่ยมึงต้องทำให้พี่ปันเปลี่ยนใจจากกู มึงก็บอกเขาไปดิว่าหน้าแน็กปลอม กูบอกเขาไปแล้ว แต่เพราะความหล่อของกูอะมันทำให้เขาอยากเข้าหาตัวจริง ทำไมมึงพูดเรื่องมั่นหน้าได้หน้าตาเฉยขนาดนี้วะ ไม่รู้อะมึงอะต้องใช้ใบหน้ามึงแทรกแซงระหว่างกูกับเขา กูเนี่ยนะ Oo, tanga ka. Gagawa ka ng fake account. Ngayon, ikaw mapapasubo. Anak ng tokneneng talaga eh. Pagka ganun kasi, it is your responsibility kasi, di ba? Oo, di ba? Responsibility kasi yan, di ba? Yung, pag ikaw yung gumawa ng fake account, talagang you have to think if the consequences are coming. 'Di ba? May ganun eh.
Tuloy ตาย tayo. เปล่าทำไรไม่รู้จักรับผิดชอบ ได้ มึงจะใช้ใบหน้าของกูแทรกแซงใช่ไหม ก็มาดิ งั้น เจอกันเสาร์นี้ May fan account na, may nagfa-fan base na dun sa likod. May naharot eh. Phá sải su học buộc su họcนั่นแหละอุ้ยชุดสวยมากชุดมาเลยสุดว้าวสวัสดีค่ะน้องอลี Grabe naman yung... Wait lang. สวัสดีค่ะน้องอลี Grabe naman yung wearings niya. I love it. At yung pattern ng color, it's yellow and pink. Yeah, tuloy tayo. No, that's not yellow. It's mustard yellow. Correct me? Mustard yellow. Yeah, I have that color. ทำอะไรคะเนี่ย อยากให้เจ๊แต๋วทำสวยให้น้องสาวคนนี้หน่อยครับ เดี๋ยวเมื่อกี้กูได้ยินว่าทำสวยเหรอ โคมดีขนาดนี้ At ang ganda ng shades ni Only ha. Parang nakaganon lang yung... Ganun yung mata niya. แน่นอน ใช่ เดี๋ยว ไม่ใช่จะให้กูเอาหน้าหล่อๆไปจีบพี่ปันๆหรอ โอ้ยคือเรื่องหล่ออ่ะ มันไม่มีใครหล่อไปกว่ากูแล้ว พูดถูก กูก็เลยกลับมาคิดนะ ว่ากูจำเป็นต้องจัดฉาก ให้มึงอ่ะมาเป็นแฟนกับกู Magpapanggap siya. แต่แฟนกูอ่ะต้อง แบบนี้แน่ สวยหมวยและอีกอย่างนะที่สำคัญก็คือต้องสูง Mga ilang inch bang kailangan mo dun sa paa niya? ถ้าสูงขึ้นมันไม่ได้อยู่แล้ว แต่กูไม่ใช่ผู้หญิงนะ เฮ้ยถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะมันยิ่งโดนตัวกันไม่ได้เลย ๆจริง เราผู้ชายด้วยกันอ่ะ เราโดนตัวกันได้ ใช่ ใช่ Gagawa niya ng เห็นไหม paraan. คือมึงจะโดนตัวกูว่างั้นเถอะ แต่สิ่งที่มึงเริ่มไว้อ่ะมึงจะไม่รับผิดชอบหรอ Na-imagine ko yung mata niya dahil doon sa shades. At sa totoo lang, natutuwa man ako pero na-imagine ko yung kanyang mata. OM. Tuloy tayo. ไหนมึงบอกว่ามึงเป็นลูกผู้ชายจริงเปล่า พูดย้ำอยู่ได้ โอ้ยทะเลาะกันอยู่ได้เถียงอยู่ได้ เอางี้มีเล็บอะไรให้เจดูบ้างแบะ คนละเล็บ ถ้าเล็บนะครับ ก็คือ ขาว สวยหมวย ที่สำคัญเลยก็คือสูงเลย แบบนี้ก็ต้องพี่แพนเค้กไง โอ้ยแพนเค้ก เดี๋ยวแพนเค้กไหนอะแพนเค้กนั้น หรือแพนเค้กนี้ แพนเค้กนั้นแพนเค้กนี้ก็เหมือนกันหมดอ่ะ สบายมาก มานี่เลยจ้า เดี๋ยวฉันจัดการเองไปหล่อนกลัวอะไร Basta dapat fair, beautiful, petite. นั่ง ไหน2 นิ้ว ห้ามถ่ายให้ใครดู ได้ ห้ามถ่าย Fair, beautiful, petite, and tall. Tingnan natin. คือดอกไม้งามแห่งเมืองราชบุรี Ay, ang ganda! Ang ganda! Niya! Ang ganda niya! Hirap na hirap. ไม่อึดอัดเลย ยังไงต้องใส่จีสติงเหรอ
กติเจก็ใส่ Anong G-string? In fairness, ang ganda niya ha. Naluloka ako. Ang ganda niya. Balik natin yun ha. Yung humarap siya, shucks! Anak ng tete! Ayun o. Oh, diba? Oh my gosh, ang ganda niya! So, hindi na to si Tiger. Si Kitty talaga to. And I admit on that note kasi ang ganda niya eh. Pakita natin in the larger scale. Ayun, pakita lang natin. Ang ganda niya. Diba, pikit nga lang dito sa monitor ko. Hindi pala mo lahat. Ang ganda niya. Oo. Ang ganda niya with that figure. It's very mindful, very demure, very classy. Very girly yung datingan niya. Kaya nahihirapan siya ata doon sa brief niya. At kinakapa niya yung sa brief area niya. Ang ganda niya ha. Honestly, very, very beautiful, very mindful, very demure, very, very gorgeous, diba? It's very determining. Wow! Ang dami ng adjective word ni Nate. It's too complimentary. Ay, nako! Pero in fairness, no, tugma naman sa figure niya. It's fair. Diba? Parang it's fair, it's beautiful, very petite, and very tall. Kaya lang konti lang yung inch na nagdag. Oo. So that, ang tanong, pag nagkaharap kaya ay ano kaya mangyayari? Naku, abang-abangan natin yan sa pagratsyado ng istorya, lalong-lalo na sa pagpasok natin sa part number 3. Diba? Dahil sa mga nangyari nga rin dito, isang malaking parusa nga talaga ito. Isang malaking parusa nga ito. Matapos nga mapag-alaman na gumawa kasi ng fake account itong si Tiger, 'di ba? Ngayon hindi na siya Tiger, siya na si Kitty. Kitty 100%. Paano kung may ganung pangalan talaga si Kitty 100%? Ano kay feeling nun, no? Naging 100% talaga yung apelyido niya. Sabi ni Ernestine dito, Kitty, hindi naman batong bakal ang apelyido niya. Kitty batong bakal daw, sabi ni Ernestine. Hayop. Ginawa niyo Pinay version. Oo. Pero sabi nga na very fair, very beautiful, very demure, very mindful, very petite. Ganun lang yung mga pinakita sa atin and it was all good. By the way, Highway, to compliment is too much, I know. But let's continue with the third part. Let's go straight to the story in 3, 2, and 1. Let's play.ผมขอโทษ ผมจะทวงคืนภาพลักษณ์ในงานวันกีฬาสีที่จะถึงนี้ Wow, buwis buhay ang gagawin ha.ใช่เหรอบ้าหรือเปล่า อ๋อ นั่นน่ะสิ Parang may kumidla. Sino? Minit. Parang may kumidlat ata. คือการคัดตัวนักกีฬานะ มึงลงเองคนเดียวหมดอะเราคงชนะ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวรหัสเขาก็เหนื่อยแย่สิ Patay. เฮ้ย แบบนั้นก็ไม่หนุกดี จริงปะกูลงวิ่ง 1,500 เมตร 400 เมตร แล้วก็วิ่ง3 ขาเฮ้ย มึงจะวิ่งทั้งไกลทั้งใกล้เลยเหรอ มันเยอะไปเปล่า มึงไม่ไหวหรอก แหมห่วงเพื่อนจังเลยนะ Yun lang.
วิ่ง1,500 เมตร มึงชนะได้นะ ถ้ามึงขึ้นรถอ่ะ กูไม่ตลกกับมึง เฮ้ย มึงอย่าซีเรียสดิ นี่กูบอกมึงอยู่นะ ปล่อยจอยหักโหมจนเกินไปอ่ะ มันจะไม่คุ้มนะเว้ย เพราะยังไงอ่ะ มึงก็แพ้อยู่ดี Yun lang. อะไร Akala ko ba motivation na? ยาวก็ได้ ในหนังเรื่อง รัก7 ปีดี7 หนนะเขาวิ่งได้ 42.195 กิโลเมตรเลยนะเว้ย มึงอ่ะ แค่ 1,500 เมตรเอง ฉี่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวกระเพาะปัสสาวะมึงใหญ่เท่าสนามฟุตบอลเลยหรือไง ฉี่นานชิบหาย ก็เวอร์ Malaki kasi daw yung ano. แน่จริงมาลงแข่งปะล่ะ มาลงแข่งกับกู จะได้รู้ว่ายังจะปากเก่งอยู่หรือเปล่า คือกูก็อยากลงแข่งนะ แต่เสียดายว่ะ คนแม่งลงเต็มหมดแล้วอ่ะ Oo nga naman. ไอ้ขี้เก๊ก มึงลงพุ่งเหล่านะ ฮะ Ah! พุ่งกูไม่เอา มึงก็ลงไปดิ เฮ้ยมันเล่นง่าย มึงดูดิ แบบนั้นน่ะ มึงแค่ปาไปให้แบบให้ไกลที่สุดอะโง่ๆอย่างมึงอะเล่นได้ บอก Hola! หลวง Oh no! Go only! Go! เรียบร้อย Wow, may warm up. ไทเกอร์ Hindi ganyan ang warm up. เราลงแข่งวิ่ง1,500 เมตรกับไทเกอร์ด้วยนะ ฮะ จะได้มาซ้อมเป็นเพื่อนไทเกอร์ไง มาซ้อมกันก่อนนะ Ano bang? จาก Nagulat กู ka จะแพ้ pa. ธรรมดากูกลายเป็นแพ้แบบไม่เห็นฝุ่นนะสิ เฮ้ย Wala na. Iba kasi yung may kasama eh. Diyos ko, nakaisang ikot na. Leo จังวะ ให้ลงเท้าได้ 3 ครั้ง พอตอนหายใจออกให้ลงเท้าได้ 2 ครั้ง ลองดู Ay, good idea. Tama. Do it. 3 2 Ayun. Kakatrito mo yan. หายใจอะไรวะ เอาไหม Yung proper lang. Oo, nakaisang ikot na sila. Superman ata yung mga yan eh. Bakit ganun? At saka isang tanong, isang sagot, Superman baga kayo sa bilis ninyo? Diba? Napapansin ko lang kanina pa yan. Hindi na ako nagsasalita dito. เสียเป็นไงบ้าง ก็พอเริ่มหายใจถูกอะ Ano yan? Wala ka nakikita. There's a chocolate. Oh. Nako.อ๊อฟแช่เท้าด้วยน้ำเย็นหลังวิ่งเนี่ย มันช่วยลดการเกร็งของกล้ามเนื้อนะ
ใช่ปะป๊อปพรุ่งเนี้ยมึงถ่ายรูปให้กูหน่อยดิตอนแข่งอะเอาแบบธรรมชาติเผลอๆเท่ๆหล่อๆคูลๆอะไรแบบเนี้ยได้ไหม Kailangan yung mga pictures ko. คือสรุปจะเอาแบบ Ganun. หรือแบบ Dapat more of a natural picture lang. เอาแบบที่มึงชอบแล้วกัน Ay. Hoy. Nahaharot na naman kayo. Ayun lang. ใครอะ ครูสรัญญาวะ อ๋อครูสรัญญาที่ซื้อช็อกโกแลตให้นี่เอง นี่มึงจะหลอกถามกูว่าใครซื้อช็อกโกแลตให้กูใช่ปะ หึงเหรอ ใครหึงไม่มี แล้วอยากรู้ไหมว่าใครซื้อให้ ใครจะอยากรู้ งู โอ้ย Sino nga kasi nagbigay ng chocolate? ไม่กินหรอก May chocolate, Bunny. Taas naman ng hairline ni ma'am. ประจำปีพศ Only. Si Only ba yung nakita ko? Hindi pala si Only. Talaga naman. Asumera si Sai. Dapat yung mga yung mga naganyan, di ba? Yung mga... นักกีฬาเข้าที่ มึงเห็นนางปะครูสะ วันนี้ชีแซบนะ แล้วนั่นนางไปทำอะไรน่ะ อ้อยเหล็กเหรอ ทราบว่านางเอาช็อกโกแลตไปให้ฮีโร่ทุกวันเลยนะมึง ถามจริง มียาเสน่ห์เปล่าเนี่ยแก Patay. วายแบบตัวเป็นของกูกลายเป็นของกูอย่างนี้เหรอมึง ว่าบาป Oh my gosh, Teacher Saranya. สู้ๆนะฮีโร่ Hindi ko alam kung... Nagselos na. เต็มตัว ระวัง เฮ้ย Naging out of focus siya eh. Very athletic kasi siya dun sa mga nakikita natin. Tingnan natin. Binitin tayo. Alam niyo na.
magkaka-photo finish kaya sa storyang ito. Yan ang ating aabangan sa pagpapatuloy ng Sports Day episode ng Addicted Heroine, episode number The Very Demure. The Very Mindful. Oo. Masyadong si Teacher Saranya ay masyado na pala. Oo. Hindi alam ni Papi yun ha. Hindi alam ni Papi ha. Na araw-araw nagbibigay daw ng chocolate. Si Teacher Saranya kay Hero. Na estudyante naman niya. Pero idara-diretso na natin kaagad-agad ang istorya dahil alam naman natin kung gaano kalakas yung mga naipapakita nga ni Hero at saka syempre kanina ni Papi dito sa part number 3, especially when we saw Only and Tiger, right? So let's continue the entirety of the story as it is coming in 3, 2, and 1. Let's play. Grabe, ang bilis.มึงรอบอื่นก็ไม่เห็นจะอินเลยขนาดนั้นเลยรอบนี้ก่อนพอไปปะรอบอื่นมีฮีโร่มั้งมึงสลังเฮโยด้วยวะกูว่าไม่ใช่แล้ว Wag mong ipuputok yung lobo. Natakot ako bigla. Nagsusulat pa lang ako. Akala ko lalabas na yung pustiso ni Ma'am. Sorry. Ang seryoso ko nagsusulat for that remark. Okay, let's go back to the story. ต่อไปนี้เราจะการแข่งขันพร้อมกันไปเลย เอาที่ 1มาให้มึงด้วยนะ เดี๋ยวกูได้เหรียญทองปุ๊บกูจะเอามาให้มึงปั๊บเลยเห็นไหมป๊อปเป็นไรอ่ะเฮ้ยป๊อปเป็นไรวะเฮ้ยกูต้องไปแล้วว่ะเพื่อนไปไหนว้าว ไปไหนกันวะ โอ้โห ilabas ang mga OnlyFans. Ang OnlyFans. Ha? สีแดงทำไมมันเชียร์สีส้มวะ เขาไม่ได้เชียร์สีส้มเขาเชียร์ Only Oo nga. Pati blue. มันสีชมพูชัด Excuse me. อยากบอกว่าครูก็มีเหมือนกันนะจ๊ะ OnlyFans. Ito. เตรียมตัว Naku be, mukhang magkakadayaan be. ระวัง ตัวหน่อยดิ Hinawi, kawawa naman. Diyos ko, si Teacher Saranya. Sorry นะคะ Desperate move talaga ni Teacher Saranya, ha?
Motivational. Kailangan mo magalit. Go! Go! Para maka-finish line ka, kailangan mo magalit. Go! Takbo! Takbo! You're out of focus! You're out of focus! Komentary ni Nate, no? You're out of focus! You're streptococcus! Streptococcus!นี่สีแดงทำไมมาวิ่งตัดหน้าส้มขนาดนั้นนะฮะ อะไรวะสีแดงมันสกัดไอ้ป๊อปเหรอวะขี้โกงนี่หว่าเฮ้ยสีแดงมันโกงเหรอวะกูบอกกล้องเลยดิโอ้โห นี่เธอไม่เชื่อใจในตัวฤาษีเหรอ Nakikita kasi binablock eh, so it is a sign of daya eh. ป๊อปแดงมันโกงนี่หว่ามาแล้ว Diretso! เฮ้ยไปเลยป๊อปไปเลยป๊อปไปก่อนเลยเฮ้ย ไม่ต้องไปเสื้อแดงเขาสิอ้าวเห็นไหมล่ะครูบอกแล้วว่าระวังโอ้ตายแล้วไม่ระวังกันเลย ทำเชี่ยอะไรกูแม่งทำอะไรเจตตี้ของกูไอ้ซ่อน No! ไอ้ Pero be careful ha, be careful sa ganyan kasi pwedeng may case daw pala dati when it comes to javelin throw na nagkatamaan talaga. Wow, ang angas naman ni Only. Oh, labas ulit mga Only fans. Labas ang Only fans. Nako, labasan ng mga OnlyFans ngayon ah. OnlyFans are... Grabe yung commentary ni ma'am. Suso, Pop. Popมาแล้วPopมาแล้วเฮ้ย Pop มันจะถึงแล้วเฮ้ยเกอร์ May nauna sa kanya ibang kulay eh. So I guess that's blue, I guess. Oo. Medyo on a cheating basis kasi yung red. Kasi nakita natin kasi they were planning to block Pop eh kasi very parang sinasabi nga nila on a dark horse matter or parang alam mo yun. Oh, ma'am, ang bias mo, ma. Ang bias niya kay Larcel. Very demure, very mindful. Ay, nakaakbay, oh. Nako, seselos na naman to. Oh. Nako! Nako! มึงไม่เข้าเส้นชัยหรอไอ้นี่เร็วนิดเดียวเองลุกมาลุก Hindi, DNF na yan. ลุกไปเอาหน่อยเร็วไป Pasensya na daw mamaya na yung javelin throw niya ha. Oo. เร็วอีกนิดเดียวเองจะถึงเส้นชัยแล้วไม่ไหวแล้วไหวเบ้าอีกนิดเดียวยังไงกูก็ที่โลอยู่ดีBa't ba nangihinaan ka? เฮ้ยป๊อปช่วยกูหน่อยดิไอ้
That's how sportsmanship looks like. ไทเกอร์สู้ไทเกอร์คิตตี้เร็วคิตตี้แล้ววิ่งหน่อยออกแรงหน่อยเร็วถึงแล้วเย้ Ano ba? Si Kitty ba ang sinuportahan o si Only? At naguguluhan ako. Ngayon lang nahimatay pa nga. Tiger! Minsan may pagkabias yung teacher na commentator eh. Nabansin nyo? Lahat! Susunod na! ครูช่วยเงียบได้ไหมครับ Bakit si Rahus lang? Nako! Ay, teacher mo yan! Dapat si Lersilp din. Sinusuportahan mo. At Lersilp ako ng Lersilp, no? Ay! เป็นอย่างนี้เหรอช็อกโกแลตคืออะไรช็อกโกแลตอะไรอ๋อนี่มึงหึงกูเหรอแหมหึงก็บอกมาแล้วยังไงอ่ะกูรู้สึกอะไรก็เป็นปัญหาของกูก็คือนักกีฬามันก็ต้องกินดาร์กช็อกโกแลตป่ะครูแค่อัดฉีดเฉย Oo. Tama. Sige, ilusot mo lang. ไงครูท้องอยู่ท้องกับใครAray. Wait. Buntis kanino? Oh. Asyo! Ano? Lagi na lang to sinisipon tong si Only. Naku! ใครมียาดมไหมอ่ะ เอ้ยเรามีรับนะ อันนี้ยาดมอะไรเนี่ย ไม่เอาโอลี่อ่ะต้องเปปเปอร์มินต์ฟิลโอลี่เว้ย ยาดมมันก็เหมือนกันหมดไม่ใช่หรอ มันไม่เหมือนกัน Wow, parang endorsement. 7-Eleven ทุกสาขา อ๋อ Sabi niya, nagpo-promote na to eh. Ang gapang niya talaga, no? Hasha! Ayan. Asyo! Hasha! Ayun! Ay, hindi na! Kawawa naman! Binato ng inhaler! Binato talaga ng inhaler. สดชื่น ช่วยชีวิตกูได้เยอะเลย มาแล้วออนนี่เปปเปอร์มินต์ฟิลมาแล้ว Wala na. Nakaraos na sa buhay. ไอ้พวกนี้แหละลองเปิดดูดิรับจ้างแต่งบัญชีอ่ะหนูไว้ใจใครไม่ได้ไง นอกจากแก พี่ทำอะไรอ่ะ พี่ไม่ให้แกติดต่อใครทั้งนั้น พี่จะไม่ยอมเสี่ยงให้เรื่องนี้หลุดออกไป มึงไม่มีความลับตอนไหน วีคที่ผ่านมา ใครอ่ะ ป่ะเข้าบ้านกันตกลงมึงจะพูดไหม มึงอยากได้ยินอะไร กูอยากได้ยินความจริง การที่กูเป็นห่วงมึงมันไม่ดีตรงไหนวะแปลว่ามึงไม่ไว้ใจกู
Naku, parang parang very violent naman ng datingan nung next happenings, no? Hindi ko alam kung Arnis ba ang tawag nila doon or what, kasi ang tawag sa atin nun Arnis no, yung kailang dalawang stick yun eh. Hindi siya oo, parang pangkawayan na dating. Oo, yun, parang ganun. By the way, highway. Ito na nga tayo, dire-diretso na nga natin. Ayun, okay, ito na nga tayo. Si teacher kasi, masyado siyang nagbibigay ng dark chocolate. We know that it is helpful for I think for the magnesium. Correct me, kasi nagaganyan din ako eh. Nagda-dark chocolate din ako eh. So before I try that, oo, very nutritious kasi siya according dito, no, according sa research. Pero yun, kaya siya nakakatulong. It is because of the flavonols that will lower the risk of heart disease. Para sa mga nagda-dark chocolate to ha, oo, pero it has this, ito yun, sabi dito, according to healthline.com, the bottom line, the healthiest dark chocolate contains a cocoa percentage of 70% or higher, which provides more antioxidants and health benefits. Totoo yun. Kaya nga we talk about now the dark chocolates kasi marami sa atin, ako favorite ko dark chocolate din talaga kasi I know na maski yung kahit anong brand ng dark chocolate gusto ko. Oo, kasi for some it has a proving parang may proving case daw yan na if you're weak, eat the dark chocolate. Parang may ganun hindi naman prognosis ang tawag doon. May ganung analysis lang kasi ako nababasa or naririnig before, pero yun, hinahanap ko lang yun para ma-relate natin dito yung sinasabi ko nga na if you're eating chocolate, it's good na yun ang gamitin, or if you feel that it is weak or it's getting weaker, may mga ganun may mga Prenovide, I guess nasa X yun. Kaya lang nasa iba ng date yun so I guess that was so long time ago. Na-delete yung account na yun pero yeah. Proven kasi dito that it is very nutritious. Totoo yun. Meron dito powerful source siya ng antioxidants, may improve the blood flow and it is going to lower the blood pressure itself. Yes, totoo yun. Meron din yung all about sa mga bad cholesterol, yung it may reduce the heart disease risk, it may protect your skin from the sun, and it could improve the brain function. So in other words, kahit anong dark chocolate, it's very important for us, 'di ba? And it's very important din sa case kasi niya 'di ba? Kasi it has magnesium, I guess, kung hindi ako nagkakamali, kung magnesium nga ba 'yon. Tama, magnesium. Oo, rich in magnesium ang dark chocolate. So tama. So kaya dark chocolate ang kailangan. Kaya ganun din ang ginagamit. Ganyan din ang kinakain ko Madalas yan ang kinakain ko, kaya lang pagka sa mga ganyang case na hindi pwedeng kumain, di wag. Diba? Pero let's go straight to the story. Bakit nga ba matindi ang selos at bakit nga ba panay ang dark chocolate na ibinibigay at may brand pa ha? Yung pang favorite brand ko ha? Ito lang yon. Kasi akala natin ay nagpaparamdam. Pero when we found out, came from Hero na buntis o na juntis itong si teacher. Ano pangalan nga nung teacher na yon? Yung si teacher sa Sarania.
Ito ha, hindi siya nakabuntis ha, baka akalain natin. Pero we're thinking forward, okay? We're thinking it in a forward matter. Oo, kasi baka mamaya isipin natin, binuntis ni Hero. No! Gusto ko lagi na nga sila magkasama ni Pop, magkakabuntis pa yan. Hindi ba? Pero yon siguro, kasi diba nabanggit kanina na buntis siya, baka pinaglilihian niya is dark chocolate or pinaglilihian ni ma'am si Hero. Pwede yun ha. Alam niyo hindi ha. Pwede yun. Pwedeng mangyari yun kasi may mga ganyang nanay na pinaglilihian nila, gwapong anak, para daw gwapo daw ang lahi ng pamilya nila. Kaya lang, gwapo nga, pero ugali, mana naman sa nanay. May ganon, may ganon. Pero sabi nga natin, hindi naman lahat. Plus, based on what I've seen, cheating is very bad. Diba? They cheated eh. Why? Because of the blocking moments that we've seen earlier. That we've noticed and we've seen earlier, diba? Dito sa naging takbo nga syempre ni Poppy na although alam mo yon, although it's more of a blockage, diba? Binablock kasi pinagpaplanuhan ng red team eh, diba? Dahil nga syempre alam nilang gusto maging rank number 5 para hindi rin manalo. So ganyan ang mga nangyari. So as expected on my end, na hindi ko lang na-mention, talaga mananalo din naman talaga si Poppy. Pero yun nga lang, that the one thing that we've noticed is yung blockage kasi is not helping. Alam niyo kung bakit? It causes cheating. Diba? So sa mga ganyang sports day, pinapakita lang dapat dyan is more of a sportsmanship. Alam niyo kung bakit? Kasi sa mga sportsmanship, dyan makikita kung gaano kayo ka-friendly. Hindi katulad nung isa, no? Nung sa NCAA ba yon, yung si John Amores, nang bugbog yan ng koponan. 'Di ba? That's unsportsmanship like. 'Di ba? The true sportsmanship is when you accept that you are losing or winning in the game. Yun lang yun. That's the true sportsmanship. And at the end of the day, acceptance and friendship are always common in the sportsmanship. 'Di ba? Kasi if you are a very sporty person, whether you like it or not, or whether you are doing it or not, you always accept what the results came in. 'Di ba? Tatanggapin mo ang resulta ng isang ginawa mo eh. Kung ginawa mo ba ay tama o ginawa mo ay mali. 'Di ba? Ganun lang naman 'yon. At ang pagtanggap sa katotohanan at ang pagtanggap sa tama ay magiging rason din kung bakit nga ba mas malaya nating tatanggapin kung natatalo tayo sa buhay o nananalo tayo sa buhay. 'Di ba? Sa mga ganitong senaryo, ang buhay parang isang karera. Kahit sabihin natin ang buhay ay hindi isang karera, ang buhay ay tunay na isang parang karera. Hindi mo alam kung ikay tumatakbo ng tama o tumatakbo sa maling landas. That's how life works. And if you think that you're losing, you're not. Why? Because you always prove that every day is your winning day. Whether you made something that is failure or not, every day, always put that in our mind. Okay? So yun na nga mga kaibigan, mga ka-NS, ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo nang kalimutan na i-hit ang like button, subscribe button na rin, pati ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod na mga happenings. Dito lang yan sa NS channel. Ako po, si Nathaniel Subida, as always and forever. This is my commentary. This is my own opinion and this is my own reaction. Ako po, si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day and stay safe and bye!